What's going on guys? Welcome po ulit sa aking channel. At ngayong araw po, samahan niyo po akong kumain ng Korean food. So today, meron tayo ditong Korean army stew, kimchi fried rice, at extra itlog. Kasi medyo mahilig po ako sa itlog. Dito rin may itlog. So, obvious po yan guys. Ako nga pala guys, sa video na ito, or sa mukbang na ito, itatry ko po yung no talking, or yung mukbang no talking na nakikita ko sa YouTube na marami ring gumagawa. So, pasensya na kung hindi po ako masyado magsasalita sa content na ito. At alam ko rin po na marami rin pong mga viewers na ang gusto nila is yung hindi masyado nagsasalita or totally hindi nagsasalita kapag gumagawa ng mukbang. Tara, kain na! Sa Korean army stew, meron tayo ditong gnocchi mushroom. And meron po din tayong shiitake mushroom. Trivia nga po pala tungkol sa akin. Dati po hindi po ako kumakain ng mushroom. Pero nung napunta po ako dito sa Austria, pagdating ko po dito, natuto po akong kumain. Nalaman ko na masarap din palang mushroom. Siyempre po, noodles. Kimchi. Spam po. May kasamang green.
green leaves, spring onion, I think. Meron din pong baboy. At last po is yung fish cake. Meron pa rin po palang rice cake. Ang dami kong kinakain. Medyo natuyot na po siya dahil sa pagpe-prepare. So ayan guys, busog na po ako at hindi ko naman po kayang ubusin yan lahat. Maraming salamat po ulit sa pagsama sa akin kumain. Hanggang sa muli pong mga video, magsama-sama po ulit tayo. Please like, comment, share, and subscribe. At sa mga hindi pa po nakasubscribe na makakanood ng aking mga videos, please subscribe to my channel. Maraming salamat. Stay safe, good vibes, and peace out. Ngayong araw, samahan niyo po akong... At meron din pong sitoke.
Stay safe. And peace out. Oppa! Tangina!